bibigay ng special compassionate permit, bakit hindi na lamang po aprobahan? Okay? So malalaman natin ano po ang status ng ivermectin. Meron pong ibang mga issues na gusto pong may paliwanag din po ng FDA. At tulad po ng AstraZeneca at Sinovac vaccines. Bakit po dito sa Pilipinas ay pinatigil muna ang pagbabakuna ng AstraZeneca? Is it because of the blood clot? Meron na po bang mga pasyente na dumanas ng blood clot pagkatapos na sila po ay maturukan ng AstraZeneca? Bakit po ang Sinovac din, after vaccination, you still get the virus? Alam po ninyo mga kaibigan, sa Chile, sa Turkey, sa Pakistan, may mga instances, may mga issues po dito tungkol sa bakunang Sinovac. No? At ang sabi po nila, 13 people died after being inoculated with Sinovac. 11 of whom were injected with Sinovac. Yan po dito sa Chile, sa Turkey, sa Pakistan. We have been using Sinovac for so many days already, mga kaibigan. Siguro isang linggo na. At marami na pong naturukan ng Sinovac. Pero wala ho tayo nadinig. Meron po bang nagkaroon ng allergy? Meron po bang nagkaroon ng side effect or adverse effect from the inoculation? Malalaman po natin lahat yan mula sa ating resource person today. Walang iba po kundi ang Director General ng Food and Drug Administration, si Ginoong or Dr. Eric Domingo. Ang alawa po sa ating pag-uusapan ngayong hapon, mga kabahagi po namin, may kaugnayan po ito sa bagong variant. Bagong variant. At tandaan ninyo ito, hindi raw po nadidetect ng tinatawag na PRC test. Naku, pagbinan ko, paano ito? Delikado ito, mga kaibigan. Etong mga variants na nakakasalamuhan na po natin, nakakapiling po natin sa tweet feed, marami na pong mga nagawang kapinsalaan sa buhay at kalusugan ng mga Pilipino. Di lalo na kayo ito, hindi natin alam saan nandun ito. Hindi po natin malamang kung katabi na po natin sapagkat hindi po makita o ma-detect ng tinatawag na PRC-RT test. Oh my goodness. This is terrible, mga kaibigan. Kanya, kakausapin din po natin dito si Dr. Dido David ng Octa Research Team. Malalaman po natin sa kanila ano ba ito dumarating po sa ating bansa. Alright? Samantala mga kaibigan, Josephine Roquero is watching with us right now. Dito po sa Pulsong Pinoy. Gandang hapon, Josephine. Ganon din po si Mary Angel Baisak. Hello po. Magandang hapon. Ganon din po si Ma'am Lilian Gabriel. Good PM po, Tata Ben. Miss Universe, stay safe and healthy. God bless us all. God first. Jomay Maymar. Good afternoon po, Sir Ben. Ayan. Magandang hapon din po. Okay? Jomay Maymar. Alright? Alright, mga kaibigan, antabayanan po ninyo sapagkat makakausap po natin si, hopefully, si Dr. Eric Domingo. Napakalaga po ang ating gagawin pagkipag-usap sa kanya sapagkat it has something to do with the new medicine. Hindi po new variant, new medicine, ivermectin. Alam po ninyo mga kabahagi, itong ivermectin, wala pa pong EUA ito. Hindi pa po rehistrado sa FDA. And therefore, hindi pa po natin makikita itong ivermectin sa mga butika. Pero may balita na po ako na nakapasok na po yata ang ivermectin sa ating bansa. Hindi ko alam kung paano nakakapasok ang gamot na ito, mga kabahagi. But I have it on a very reliable source na nandito na po sa ating bansa ang ivermectin na ito. Paano nakapasok?
Alalaman nun natin, baka alam po ni Director General Eric Domingo kung paano nakapasok. O alam po niyang merong nang nakapasok na ivermectin dito po sa ating bansa. Okay? Siguro ho, mga kabahagi, mag-break muna tayo bago nating kausapin si Director Eric Domingo para tuloy-tuloy na po ang ating pagkipagtalastasan sa kanya. Mga kaibigan, ito po ang Radyo Pilipino saan mang panig ng mundo, kabahagi mo. Radyo Pilipino, programang Pulsong Pinoy. Magandang hapon po sa inyong lahat. Please stand by. We have some reminders for you. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Business Tips. Business Tips. Ang 4 na rason kung bakit ang isang nagnenegosyo ay kinakailangang magplano. Una, pinapakita ng isang plano ang kikitain ng iyong negosyo sa hinaharap. Pangalawa, pinapakita ng isang plano kung anong parte ng iyong negosyo ang pwedeng pagbutihin. Ikatlo, pinapakita ng isang plano sa mga pag-uutangan, bangko, NGOs, organisasyong pampinansyal at mga individual kung gaano kaganda ang kita ng isang negosyo sa hinaharap. At ika-4, pinapakita ng isang plano kung magkano ang kikitain at gagastusin ng iyong maliit na negosyo. Business Tips. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Sa inyong lahat, mga kabahagi po namin, ready na po ang ating resource person for this afternoon sa ating Pulsong Pinoy. Walang iba kundi po si Dr. Eric Domingo, Director General and Health Undersecretary ng Department of Health. Dr. Domingo, sir, magandang hapon. Welcome to Pulsong Pinoy. Ako po si Ben Paipon. Good afternoon, sir. Ay, magandang hapon po, Sir Ben. Magandang hapon po sa inyong lahat. Una sa lahat, nagpapasalamat po kami sapagkat sa kabila ng napakarami po ninyong trabaho at masaselan pa, napagbigyan po ninyo kami sa hapong ito, Director. Opo, basta naman po makakalibre ng 5 minutes at 10 minuto at makakatulong po sa pag-inform sa ating mga kababayan, lagi naman po bukas ang aming tanggapan. Alright, bilisan na ko na ito, Undersecretary, ha? Ano po ang status ng ivermectin? Meron na po bang registration? Meron na po bang authorization from the FDA? Sa ngayon po, meron na pong nag-a-apply ng registration pero kinukumpleto pa po yata nila yung kanilang requirement bago po nila i-file. Pero meron na po kaming napayagan na 2 ospital na under compassionate special permit para mag-import po nito at gamitin sa pasyente nila. At saka meron naman pong mga license na yung tinatawag nating compounding pharmacy na maaaring gumawa nito para sa kanilang mga pasyente basta po may dalang reseta. Etong ivermectin ho, Doc, is it already in the Philippines? Nagagawa po natin dito yung gamot na yan dito sa Pilipinas? Well, yung pong mga compounding pharmacy po natin, meron naman po silang nakakagawa, ano? Pero yung pong for commercial purposes, kailangan pa pong mahintay yung registration. Kaya po ito mga ospital natin na gumagamit nito under compassionate special permit, ini-import po ang ganilang gamot na gagamitin. In other words, there are already drugs of ivermectin which have been imported by these hospitals, Director? Yes. Opo, yung po kasing isa, alam ko po, in-approve namin last week pa. Yung naman po isang hospital, today pa lamang po. So siguro po, mag-i-import pa lamang sila. Meron na po ba tayong from the two hospitals na nabigyan po natin ng special compassionate permit? Meron na po ba silang report sa atin kung ano ang efficacy, ano ang meron po bang mga side effects
O nagpagaling Wala po ba? pa, wala pa naman po. Usually ang report po sa amin after 1 month. So, after 1 month, kailangan i-report po na sa amin yung mga pasyente na binigyan nila tsaka kung ano po ang naging resulta noon. No? Pero sa ngayon po, wala pa pong report. Undersecretary, pwede na po ba ninyong i-divulge sa amin ang pangalan ng mga hospital na binigyan ninyo ng special permit? Well, sila na lamang po, pwede naman po nilang sabihin sa publiko kasi sa amin po kasi dahil may privacy po kasi yung mga pasyente, no, for confidence. But the hospitals naman po, if they want, they can always tell the public. Pero ito po sa Metro Manila po ba o in the province? Parang hindi po pareho, opo. At saka, pero mga private hospital po sila, hindi po government hospital. Private hospitals, okay. On another issue, Undersecretary, sir, ano po ba ang, please clarify the issues regarding AstraZeneca at itong Sinovac. Una sa AstraZeneca, nagkakaroon daw po ng blood count ng mga nabakunahan po dito. Is that also true in the Philippines? Well, dito po sa Pilipinas, wala pa naman po tayong nakita na ganitong kaso. Tinanong po natin yung ating National Adverse Events na after Immunization Committee, wala naman daw pong ganito silang nakikita pa. Pero doon po kasi sa ibang bansa, sa Europa, mas marami na silang nabakunahan, milyon na. At sabi nga nila, mukhang very rare naman po siya, no? Siguro one for every 1 million. Ang ganyan ang nagkakaroon po ng very rare blood clot. Talaga naman pong mas malaki ang chance na magkaroon ng COVID at mamatay sa COVID pag hindi po tayo nabakunahan. Kaya nga po ang sabi ng FDA naman, hanggang ngayon naman po useful ang mga bakunang ito dahil talaga pong yung benefit talagang mas matimbang kesa po dun sa risk na itong very unusual at rare na mga side effects po na ito. So AstraZeneca is being used dito po sa ating bansa, even today. May authorization pa rin tayo dyan. Alright. Tuloy-tuloy pa rin naman po. Sa ngayon po, ng bed talagang patapos, paubos na rin po kasi ang supply natin ng AstraZeneca. Mukhang yung susunod po ang dating pa, baka po sa katapusan pa daw po ng buwan. Alright. Pero meron na tayo, tuloy-tuloy po ang pagbabakuna ko natin ng AstraZeneca when it arrives. Opo. Palalo na po pagdating na. Yun lang po, kailangan lamang pong gumawa ng guidelines ng Department of Health para lang maipaliwanag po sa mga tao ano yung mga symptoms o kaya na kanilang mararamdaman na maaring kung kailan po kung sakaling bang nagkakaroon ng ganito mga rare na side effect para po alam kung kailan magpapatingin sa doktor. How about the vaccine Sinovac, Undersecretary? Balita ho namin, pagka nabakunahan po, this is coming from other countries, not in the Philippines. We have not heard from the government yet tungkol sa mga side effects ng Sinovac. Kayo po ba, meron na po bang mga details whether or not yung mga nabakunahan po ng Sinovac ay nagkaroon po ng mga sakit din? Ang iba po sa Chile, sa Turkey, sa Pakistan, meron pong 13 ang namatay, 11 po ang nabakunahan ng Sinovac. Dito po ba sa atin, meron na po kayong detalye tungkol po sa mga ganito mga pangyari, Undersecretary? Sa ngayon po, ang alam ko po, kinokollect na ng Department of Health lahat po ng report ng adverse events following immunization at i-report po yan sa next week. So, chine-check naman po yan. Ang nakita naman po natin na pattern dito sa atin, yung po mga nagkakaroon ng mga side effect o may nararamdaman, mga less than 5% po ng ating mga kababayan. And naman po yun, that's within acceptable level dahil normal naman po na merong maramdaman after after a vaccination. Pero kinokollect po ngayon yan ng Department of Health at saka ng FDA para po regularly makapag-report po sa ating mga kababayan. Pero masasabi po kaya natin, Undersecretary, na wala pang masyadong critical o kaya namatay dahil po sa nabakunahan ng Sinovac. Did we receive any report to this effect?
Opo, meron pong mga reports, nakikita rin naman po natin sa social media ng mga nabakunahan, and then a few days nagkaroon nga po ng malubhang karamdaman at meron din mga pumanaw na. Pero ito po ngayon, ang pag ganoon po kasi iimbestigahan po ngayon siya ng isang committee para tingnan kung yung pong pangyayari ay dahil sa bakuna or konektado sa bakuna. Pagkatapos po, tsaka po ibibigay ang report doon. So I suppose ito po mga kasong ito right now are under investigation and will be reported po sa darating na panahon. Alright, bago tayo magwakas, Undersecretary, una, pasalamat po kami sa inyo sapagkat napakahalagang oras ninyo pero pinaunlakan po ninyo ang aming panyaya. Do you have any message to our people, lalong-lalo na po sa mga pagpapabakuna? Do we have enough vaccines already coming for our people, Director? Well, talagang ginagawa po ng pamahalaan lahat ng magagawa para po makarating ang bakuna dito at mabigyan po at least 70% ng ating mga kababayan. Sa ngayon po talagang medyo mabagal ang dating dahil pinag-aagawan sa buong mundo ang mga bakuna. Kaya po kapag kayo tinawag na sa center ninyo o sa vaccination area ninyo at meron bakuna para sa inyo, sana po pumunta na tayo agad at magpabakuna na tayo kasi kailangan na po talaga tayong unti-unti makarecover mula sa pandemic na ito. Director, finally yung Chinese medicine, Linhua, I'm sure you're aware of this, no? Mukhang biglang nagtaas ang presyo from 180 pesos sa mercury. Ngayon po, 380. Sino po bang may sakop po nito na po pwedeng mag-control sa presyo ng gamot ito? Wala po kasi meron pong price control para sa ibang gamot ang Department of Health. Hayaan po ninyo, sasabihin po namin sa kanila para po matingnan nila. 180 dati, nakabili nga ako doon Nagkaroon din po ako ng medyo karamdaman. 380 na po ngayon at wala ka nang makuha sa mga mercury mo, nagkakaubusan. Para pong dumoble, dahil sige po, patitingnan po natin yan, Mang Ben, papacheck ko po sa Department of Health. Magpapasalamat ang taong bayan po sa inyo, Undersecretary, ang kanagawa po ninyo ito ng paraan. Sir, thank you very much for your time, sir. Magandang hapon po sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat din po. Alright, mga kaibigan, ang ever-smiling Director General ng Food and Drug Authority or Administration, Dr. Eric Domingo. He is also the Director General and Health Undersecretary. Alright? Maraming salamat po, Director General Eric Domingo. Ayan yung mga nagre-reklamo na mataas na ang presyo ng Linhua. Alam na, ang galing natin banggitin ang pangalan ng gamot, from 180 naging 380 kabahagi. Masyado na ito. Hindi malaman ko sino nagkataas ng presyo nito. Bakit itinataas? Sino nakikinabang sa pagtaas ng presyo? Hindi lang naman po siguro mercury ito, mga kapitbahay, mga kabahagi. Ayaw ko po mag-speculate, no? Ayaw ko iparis ang Department of Health sa Department of Agriculture na pinaimbestigan naman ni Senator Ping Lacson sa Tongpas. Alright? Anyway mga kaibigan, 25 minutes nakalipas po ang alas 3 ng hapon sa Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino sa Mampanig ng Mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Mary Angel Baysak, hello po. Lilian Gabriel, God first. Sabi ni Lilian, good afternoon. Jomay Maymar, ganun din po kay Patas Balita. Patas Balita is watching. Imelda Gavina de la Cruz. Uy, mukhang nanay ni Bri ito Magandang hapon po, Sir Ben Paipon. God bless po. Ricky Tisoy, I'm here, pre. Watching. Abante ng kode. Vaccine, saoli na lang nila ayaw ng mga tao. Sinabi ng Pangulo, kung ayaw, huwag pilitin. Ang may gusto, gagamutin at tuturukan. Ayan, wala naman po tayong ibang pagpipilian ngayon mga kapitbahay, mga kabahagi, kundi ang Sinovac.
meron na pong mga side effects ho na napuna, na-rehistro ho ng Department of Health tungkol po dito sa pagbabakuna ng Sinovac. Whatever the results, wala pa pong kompleto tungkol dito. Sabi ni Undersecretary Domingo, pinag-aaralan po at iniimbestigahan ng the Department of Health. Okay? Perfecto T. Bordalio late ako. Sabi na, pero good afternoon. Magandang hapon. News report tayo mamaya ho, mga kaibigan. Radyo Pilipino, right now ba? Right now ho, mga kaibigan. For the first time sa ating Pulsong Pinoy, kabahagi po namin, makakarinig ho tayo ng balita mula sa United Kingdom sa wakas. Madidinig ko na dito kung ano ang nangyari po sa ating lolo, si Lolo Philip ng United Kingdom. We have this report ready now ho, mga kabahagi. Mula sa United Kingdom, report mula kay Buddy Bernardino. Buddy, what is the time there now? Magandang madaling araw po dyan sa United Kingdom. Please come in. Magandang hapon sa iyo, Tato Ben. Ang oras dito sa London ay alas 8:25 ng umaga. Uy, alas 8 ng umaga. Umaga na. Hindi madaling araw. Hindi po, 7 hours ang difference po natin. Okay. I'm glad nadinig ko rin ang boses mo. Sa Facebook lang tayo nagkikita, partner. Anyway, buddy, give us the news in the United Kingdom right now. Okay po, ang ibabahagi ko sa inyo mga balita ay mga pinakahuling pangyayari po dito. Military rehearsals kasalukuyang isinasagawa bilang paghahanda sa paglilibing po kay Prince Philip Duke of Edinburgh bukas araw po ng Sabado. Si Prince Philip ay ihatid sa kanyang huling hantungan sa St. George's Chapel sa kanilang official residence outside London na Windsor Castle. Mga isang oras po ang layo mula sa London. Ang paglilibing sa Duke of Edinburgh ay mapapanood o televised kung saan ay makikita po ang presensya ng mga Royal Navy, Royal Marines, Army at ng Royal Air Force o yung RAF. Nakiusap naman po ang Royal Family sa publiko na huwag nang magtungo sa Windsor Castle para makidalamhati. Hanggat maaari kasi ay gustong iwasan ng pamilya ang pulutong o pagkukumpul-kumpul ng mga tao lalo ngayong may COVID-19. Noong Martes po ay muling sinimulan ni Queen Elizabeth ang kanyang royal duties. 4 na araw matapos pumanaw ang kanyang asawa. Pinangunahan niya ang retirement program ng kanyang senior aide na si Earl Peel na dating Lord Chamberlain. Kasunod po nito ay inilabas naman ng Buckingham Palace ang ilang unseen photos ni Prince Philip noong siya ay nabubuhay pa. Kabilang na dito ang larawang kuha ng Duchess of Cambridge na si Kate Middleton, asawa ni Prince William, kung saan ay nakaupo si Queen Elizabeth at si Prince Philip kasama ang 7 sa kanilang mga great-grandchildren o apo sa tuhod. Ang kabaong po ni Prince Philip ay isasakay sa isang modified na Land Rover na kasama niyang nag-modify siya mismo. Mula sa isang private chapel sa Windsor Castle, patungo po sa St. George's Chapel kung saan siya ihihimlay. Mababalutan ang kabaong ng personal flag ni Prince Philip na nagpapakita ng kanyang Greek heritage at mga British titles. Ilalagay naman sa ibabaw ng flag ang kanyang naval cap at sword. Magsisimula po bukas ang ceremonial funeral alas 3 BST o yung British Summertime, 17th of April 2021, araw ng Sabado. Pasisimulan ito sa pamagitan ng 1-minute silence o 1 minutong katahimikan sa buong United Kingdom bilang pag-alala kay Prince Philip. Mga 30 piling katao po lamang ang dadalo sa paglilibing dahil naman sa restrictions na ipinatutupad sanhi ng coronavirus. Napag-alaman ngayon lamang na nagdesisyon si Queen Elizabeth na huwag magsuot ng military uniform ang sinumang miyembro ng royal family sa paglilibing sa Duke of Edinburgh. Maglalakad naman sa likuran ng kabaong ang 4 niyang anak sa pangunguna ng mga nakatatandang sina Prince Charles at si Princess Anne. Sa kabilang dako po naman, alam niyo bang inulan ng sandamakmak na reklamo o complaints ang BBC o British Broadcasting Corporation
Kaugnay sa coverage ito sa pagyaw ni Prince Philip, kabuuang 109,741 na katao ang umangal at nagreklamo dahil hindi nila nasubaybayan ang ilang TV show ng BBC dahil nakatutok ito sa coverage kay Prince Philip. Nilinaw naman po ng BBC na ang pagpano ng Duke of Edinburgh ay isang significant event na umani ng interest hindi lamang dito sa UK, kundi maging sa buong mundo. Ang all-time favorite soap opera na EastEnders at cooking show na MasterChef na mapapanood sa BBC One ay hindi napanood ng ilang gabi. Habang ang lahat ng show ng BBC 4 po naman ay hindi napanood dahil po naman nakatutok ang coverage kay Prince Philip Cueven. Can you tell us anong pakiramdam ng mga Britons sa mga yung mga taga United Kingdom sa pagpapanood? Alam po ninyo, marami ang mga royalista talaga dito eh. So, hindi mapipigilan ang kanilang pagkikidalamhati matapos na yumaot si Prince Philip. Nagtutungo po sila sa kanilang mga official residences dito sa London. Ang official residence nila is Buckingham Palace. Ang daming taong nagpupunta doon at nag-iiwan ng mga bulaklak sa main gate ng Buckingham Palace. Buckingham Palace. Opo, nandun ako mismo kahapon. At kaso nga lang, nag-iiba po yung sistema ng panahon talaga dahil ngayong pandemya, nakikiusap po yung royal family sa mga gusto makidala natin sa kanila na hanggat maaari ay wag nang magtungo at mag-iwan ng bulaklak dun sa Buckingham Palace para maiwasan po yung pagkukumpul-kumpul ng mga tao at hindi mahawa sa coronavirus. Kung maaari nga, sabi ni Queen Elizabeth, imbes na magbigay ng bulaklak, mag-donate na lang sa mga charity na sinusuportahan ni Prince Philip. Opo. Si Prince Philip. Anyway. Buddy, how about the cases of COVID in the UK? How is it? Patuloy po yung pagbaba. Yan ang magandang balita, Kuyang Ben, ano? Patuloy po yung pagbaba ng bilang ng coronavirus cases. Ngayon din ng mga sa kabilang buhay ay patuloy po yung pagbulusok pababa. At yung vaccination program is success dahil umaabot na po sa halos 35 million ng nakatanggap ng kanilang first dose, kasama na ako. And then mga 10 million may gitna yung tumanggap ng kanilang mga second dose na mula sa Pfizer at maging sa AstraZeneca. That's beautiful, ha? At least pumapangalawa sa Amerika. Mukhang tapos ng Amerika. So, opo, ang number one yata ngayon, if I'm not mistaken, is Israel. Maliit opo. lang naman na yan. Yan. Pero sa Amerika, talagang million-million na rin ang kabakunahan. And sa United Kingdom, we are glad to hear almost finished na rin po sila sa pagbabakuna and probably will be back to normal again. Sana po sa pagtubay ng Panginoon. Ihatid mo yung pagkikitalamati natin kay Queen Elizabeth. Magmano ka sa kanya, ha? Makakarating po. Makakarating, ha? Okay? All right. Hari, thank you very much for your report. Maraming salamat, Tata Ben. Salamat po. Salamat. Thank you. All right. Mga kaibigan, live and direct from the United Kingdom. Ay, nako, mautusan po natin si Badio, mga kaibigan. Pupunta ko dun sa Buckingham Palace. Magmamano at ihatid ang ating pagkikidalamati kay Queen Elizabeth sa pagpanaw ni Prince Philip. Thank you very much. Paddy Bernardino, Radyo Pilipino, United Kingdom. Pagbabalik po ang Pulsong Pinoy, nagkaroon po ng ilang mga paalala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay.
I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nerissa Genova, naring, how is the family? Nag-COVID din po itong pamilyang ito mga kabahagi po And worry din po kami nitong mga nakaraang mga araw. Ring, I hope the family is well by now. Sana balitaan mo kami. And then, Pedralves ng Tigigaraw City, magandang hapon. Last Mike, hello Uncle, okay naman po kami. Ayun, salamat po. Ring, Hero Robrigado ng Radyo Pilipino. Partner, magandang umaga sa iyo. Ako, hapon, kanya magandang umaga sa iyo. Batiin mo ako ng magandang hapon. Ricky Tesray is watching. Perfecto T. Bordalio. Late ako. Sabi ni Mr. Bordalio. Mabuhay po kayo, Sir Ben Paipon. Hop. Eve M. Ramos. Good afternoon, Sir Ben Paipon. Ay magandang hapon po, Ma'am Eve Ramos. God first. Ayan God first tayo dyan. Popski B. Fernandez. Magandang hapon po sa lahat. Ayun, Popski Fernandez. Marites Senova, hindi po naring ito Marites Senova is also watching. I'm watching you, Kuya Ben. Sabi ni Marites Senova from Murphy, Quezon City. Alright, mga kapitbahay, mga kabahagi po namin, standby po kayo sapagkat makikipagtalastasan po tayo sa ating special resource person today tungkol po dito sa bagong variant ng virus. Kanilan na ho ito? Kapag-anim. Alright, mga kaibigan, ayan po natin na ang ating resource person ang magpaliwanag tungkol dito sa bagong variant. Ang resource person po natin magmumula po sa Octa Research Team, si Dr. Dido David. Doc, magandang hapon. Welcome to the program Pulsong Pinoy. Ben Paipon po ang inyong makakasama. Yes, hi, good afternoon. Sorry, thanks to choppy kasing line. I can't hear. Hindi ko marinig masyado. Alright, ngayon po, maliwanag na po ba ang dating namin, Doktor? Hindi sir, putol-putol maybe patawagin ko na lang ulit yan. Anyway. Punta lang ako sa mas magandang signal. Hindi kasi marinig sa atin. Tama po. At kailangan ko siguro tumawag ulit. Kami ang tatawag. Kayo nang tatawag, Doc. Alright, thank you very much po. Alright, antabayan po ninyo mga kasama, mga kabahagi po namin. Nagsasabi po ang ating resource person na medyo talagang hindi po maganda yung signal, yung audio natin. Kanya, he will call back or we will call him back. Okay? We will retrieve the call at makakausap po natin dito sa ating palatuntunan. Okay? Marita Senova, watching, sabi niya, Althea Notain, gandang hapon Sir Ben Paipon. God bless po. Jay Castillejos Cadrao. Uy, magandang hapon, Jay. Good afternoon, Uncle. Mga kamag-anak ko natin. Kasi nararating po ng Radyo Pilipino ang aming kasuluk-sulukang Republika ng Babuyan Island. So, dyan sa Calayan Island, nadidinig na ho tayo doon.
mula po dito sa istasyon ng radyo ng Radyo Pilipino sa Cagayan. Very accessible na po ang communication because of Radyo Pilipino, ayan sa Cagayan. Okay? And yung mga pinsanin, mga kamag-anak from the Babuyan Islands, nakakapanood at nakakapakinig na po dito sa ating programa. Alright, Althea, gandang hapon po, Sir Ben. God bless po at saka Jay Castillejo sa Cantaraw, magandang hapon po. At tabayanan po ninyo mga kabahagi ang ating gagawin pag-ugnayan sa ating Octa Research Team sa pamamagitan po ni Dr. Ido David. There is a new variant muling nakadiskubre ng panibagong COVID-19 variant na mula sa bansang France. Jesus Mariano Garapon. Sa bansang France naman po ito. At ito ay itinuturing na gold standard sa coronavirus testing dahil di umano sa hindi detectable ng PRC test. Bakit tinawag golden ho ito? Dapat ito ibang pangalan. Kalagitnaan pa po ng Marso na matuklasan ang panibagong COVID-19 variant na mula sa nasabing bansa na hindi natutukoy ng PCR test. At hanggang ngayon ay patuloy itong sinasaliksik kung ito ba ay lubos na nakakahawa o mapanganib. So there is no report yet as to nakakahawa nga ba? Nakakamatay po ba ito? Mas matindi po ba ang dating dito sa mga naunang variants? Itong naunang variants galing po sa UK, Brazil, at saka South Africa. Ito po ang nagpa-surge ng COVID cases dito po sa ating bansa at naging dahilan po ng maraming namatay. Lumobo din po ang casualties natin dito, mga kaibigan, and probably there are more which are not yet reported. Kanya even the Food and Drug Authority or Administration ay nag-iintay din ng bagong mga or updates galing po sa Department of Health tungkol po sa new variants na ito at ganoon din po sa kanilang mga data on death, recoveries, and so on and so forth. Ang problema lamang po natin dito, mga kabahagi, hindi na nakaka-detect yung PCR RT test natin. Hindi nakaka-detect. Nauubusan pa po tayo ng testing kits. Doble-doble na po ang ating problema dito, mga kaya nga ang itong surge of the new virus, mga kaibigan, ay hindi masawa-sawada kapag we lack testing and even tracing dapat itong dalawang ito ang tinutukan ng ating gobyerno. Unfortunately, hindi ko alam, we had a lack of budget for tracing before. Ang alam ko po ay naibigay po sa DILG para pamahalaan pag-hire ng mga contact tracers all over the country. I don't know what happened. I don't know what really happened. Bakit po tayo nagkukulang ng tracers? Ngayon, ibinibigay daw po sa Metro Manila Development Authority. I don't know what will happen here. But more importantly mga kabahagi po, kailangan dito yung testing. Now we have this new variant, hindi po ma-detect. Ito po ba talagang PCR RT test natin, nakaka-detect pa po talaga. Kaya nga siguro na delay po ang update po ng DOH tungkol dito sa new cases of virus dahil hindi na nakaka-detect. Wala po tayong testing kits. Kaya hindi po tayo makakapag-test. Ay, nako talaga. What is happening to the country, Anyway, Jay Castillejo, Kadaraw, good afternoon.
Geoffrey Rosal de Guzman is also watching. Gandang hapon po. Mon Samson, Manila Bulletin. Kape. Marami akong kape dito, partner. Manila Bulletin is watching Mon Samson. Althea Doreen Shonatni. Okay, tama ko po, sir. Ben, lalo lumalala yung virus. Ayan, talagang lumalala po at wala pong ang tropang extra rice nakamonitor. Meron pa bang rice dyan, Mon? Meron pa bang rice? Baka naubos na ng tropa dyan, ha? Sabihin mo, magkape-kape na lang. Mas pahalang ang bigas kaysa makape. Alright, Mon Samson ng Manila Bulletin, magandang hapon. And your crew, magandang hapon po sa inyong lahat. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang paalala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. 3 minuto bago mag-alas 4 ng hapon sa ating Pulsong Pinoy. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pulsong Pinoy is coming from Metro Manila at delivered live sa ating mga probinsya sa pamagitan po ng 13 istasyon ng Radyo Pilipino. 13 himpilan ng radyo sa buong kapuluan. Yan po ang nadidinig po sa buong kapuluan. Of course, we have also the support from RPN, 13 radio stations also all over the Philippines. That makes 26, all of it, 26 radio stations all over the Philippines. Yan po ang Radyo Pilipino sa panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alright, mga kabahagi po namin. Ready na po si Dr. Guido David Octa Research. Pag-uusapan po namin ang may kaugnayan po dito sa bagong variant. Hindi po ma-detect ng PCR test ng ating pamahalaan. Doctor, magandang hapon po, sir. Yes, good afternoon, Sir Ben. Yeah, magandang hapon and welcome back to Pulsong Pinoy. Magandang hapon po. Yes, Doc, ano ba itong bagong hapon sa mga kapuso natin at pasensya na kanina medyo mahina yung signal Oo nga po. Ngayon, napakaliwanag na po ang signal ninyo. Doc, ano ba itong na-monitor namin na bagong variant? Hindi ma-detect ang PCR. Mabuti pa po, na-detect natin. Hindi na-detect ang PCR test. Doc. Hello. Yes. Go ahead po. Yes, itong nabalitaan natin galing sa France. Bago lang siya, so wala pa tayong masyadong alam dito except yung sa mga nare-report nila. Pero sa balita natin, naka-evade siya ng ibang klaseng PCR. Hindi lahat, pero may mga certain PCR test na hindi na detect yung itong bagong variant ng galing sa France. Kaya maganda syempre higpitan natin ang ating mga measures
para masigurado natin na hindi makapasok ito dito sa bansa natin. Either yan or kung hindi na detect ng mga PCR test kits natin, kailangan natin i-upgrade yung PCR test kits natin. Oo nga. Dapat i-upgrade ho natin ang PCR test. Baka nandito na ho. Baka hindi. Nandito na ho. Naghahasik na naman po ng problema ho sa ating bansa, Doktor. Posible yan. Posibleng andito yan kung hindi na detect ng ating PCR. Pero hindi pa natin alam kung na-detect siya ng PCR natin or hindi. Pero yun yung na-report sa France na may mga PCR, ibang PCR, hindi lahat, hindi na-detect yan. Pero may mga PCR na nakaka-detect daw ng variant. Depende kung anong tinetest ng PCR test. Kasi iba-ibang parte ng virus yung hinahanap ng PCR test. Baka yung iba, baka hindi na nakikita ito dahil yung hinahanap niya, wala dito sa virus na variant na to. Pero, Doc, if this virus, so-called new variant from France, ito po may galing talaga sa France. Hello? Sir Ben, yes, galing, ang alam natin galing sa France na nagsimula eh. Okay. Now, if it is coming from France, presumably meron ng naiwan ng bakas ito sa France. Do you have any idea how yung bang extensive ang damage na nagawa sa France itong variant from France? Hindi pa natin masabi, bago-bago lang siya eh. So, bagong medyo recently yung mga reports. Pero ang sinasabi naman nila, based sa mga nakita nila sa reports, hindi naman siya mas nakahawa kesa doon sa dating variant or hindi naman siya mas nakakamatay. So pareho lang siya. Ang kaibahan lang siya, hindi siya na-detect ng PCR. Na ibang PCR. Ano kaya meron itong yung variant na ito na dinadidetect yung ng PCR test natin? O baka yung PCR test natin na talagang may diferensya dito, Doc. Anyway, Doc. Okay, hindi pa natin masabi. May iba ho ako. Kumusta po ang update sa mga COVID virus ngayon? Are we moving up? Is the surge going up? Nag-plateau na ba tayo? Yes, actually nag-improve naman yung reproduction number natin, bumababa 1.16 sa NCR. So malaki, hindi naman malaking improvement kasi last week nasa 1.24 eh. So bumaba siya ng konti. 1.16 na lang. Baka umabot siya ng mga 1.15 or 1.14. So, nag-improve naman dahan-dahan. At saka may 5 cities sa NCR na masasabi na natin on a downward trend kasi 2 linggo na silang bumababa. Kasama dyan yung Pasay, Marikina, Mandaluyong, Taguig, tsaka Manila. Ayun. 2 weeks na silang bumaba yung kaso. Mabagal yung pagbaba nila pero bumababa naman yung bilang ng kaso. So maganda naman balita yan. Alright. Ang sana, yung mga ibang lungsod sa NCR, bumaba na rin ng 2 weeks. May iba bumaba na pero may negative growth rate pero 1 linggo pa lang so hindi pa natin masasabi downward trend. Pero ganun pa man, kahit pababa na itong mga lusot, hindi ibig sabihin okay na tayo at pwede na tayo hindi mag-ingat kasi mataas pa rin yung bilang ng kaso. Kailangan pa rin mag-ingat tayo lagi. Sumunod tayo sa mga protocols para hindi tayo magkahawaan ng virus. Doc, ang tumataas po death casualty ho. Up to 2 yan, Sir Ben, based sa mga nakita natin. Pero small sample size pa lang, nakita natin, parang tumaas yung case fatality rate sa NCR kasi yung long-term fatality rate natin nasa 1.8%. Pero over the past 2 to 3 weeks, parang umabot ng 5% eh. Pero preliminary data pa lang yan, hindi pa natin ma-generalize yan. Sana naman bumaba yan. Baka dahil sa lang yan, siyempre sa reporting. Minsan delayed yung mga reporting. Pero kahit baka bumaba yan, dapat mindful tayo sa mga possible trends kasi para makapaghanda tayo sa mga nakikita natin. So nakikita natin medyo tumataas yung bilang doon
sa tumataas yung bilang yung case fatality rate, lalo na sa mga 65 and above, halos 29% yung case fatality rate. So napakataas niyan. So dapat pero baka naman bumaba pa yung numero na yan, pero ang ibig sabihin yan, dapat bigyan natin ng ang recommendation ng mga doctors sa group namin sa Octa na yung mga seniors i-priority natin sa healthcare access. So pag may nagpapa-admit sa hospitals, i-prioritize natin yung mga seniors. Ang problema po natin sa mga hospital, overwhelmed pa rin Doc medyo wala pa tayong pwesto. Hindi naman hindi naman po tayo spokesman. Hindi naman tayo spokesman na pwede wala naman tayong priority hindi tayo kasama sa priority. Kaya ang gagawin nila natin, ingatan natin at hindi tayo mahahawa ng virus. Yun na yung best way para prevention na lang. Tsaka yung mga pwedeng magpabakuna, magpabakuna na. Doc, anong nakikita po nyo sa darating na katapusan ng buwan ng Abril? Do you think the classification will further go down like MECQ na tayo ngayon Baka pwede na tayo mag-GCQ and even further down. What is the prognosis of the Octa research team? Masyado po maaga siguro, Sir Ben. Siguro maganda tingnan natin kung ano yung magiging trend. Kasi ngayon, nangangalahati pa lang buwan. So next week, titingnan natin kung ano trend sa reproduction number. Alam natin mataas pa rin yung bilang ng kaso pagdating ng katapusan. Pero baka yung trend, baka pababa na, mas okay na yan. Pero ngayon, although sa NCR medyo flat na, may mga ibang lungsod na na concern tulad ng sa Kawit, Cavite, tumaas ng 400% yung new cases kumpara sa last week. So yung growth rate niya 400%. So hindi tayo sigurado ba't may nagkaroon ng growth rate na ganyan. Ba't may outbreak sa Kawit, Cavite. Kasi dati mababa yung cases ngayon nasa 80 cases per day sila. So ibig sabihin kahit nasa NCR plus, may mga lugar na na tumataas pa yung bilang ng kaso. And maganda bigyan natin ng attention yung mga lugar na yan para kung may maitulong tayo sa mga lugar na yan. Hindi kaya napunta yung mga pasyente galing sa Metro Manila, hindi makapasok sa mga hospital, napunta sa Kawit? Hindi ko lang masasabi kung baka pwedeng posible yan pero mga new cases pa So registered sa Kawit. O baka naman sa pag-distribute nila ng ayuda, hindi ako sigurado. I mean, hindi ako nakabalita kung paano sila nag-distribute ng ayuda sa Cavite, pero basta may nakita tayong outbreak, yun lang yung sinasabi natin na mabilis na pagtaas ng bilang ng kaso sa Kawit, Cavite. Ito ang pangangailangan natin sa testing, doktor, di ba? Testing at saka tracing para malaman saan ba nanggagaling itong bagong SARS sa Kawit. Wala naman po dati yan Ayan nga kaya importante talaga yung testing at tracing. Testing, nakapag-test sila, may maraming new cases dyan. Sana yung contact tracing natin, ma-identify natin saan nagaling at saka sino yung mga posibleng nahawaan ng mga new cases dyan. Alright, Doc, maraming salamat muli sa ating sa inyong mga inputs ngayon. Mapapagsabihan po natin ang ating mga babayan na medyo malayo-layo po ang pakikipaglaban natin sa COVID virus na ito. Nakailangan po ng pag-iingat. Doc, mag-iwan po kayo ng mensahe sa ating mga mamamayan. Ayun medyo matatagalan tayo kasi madami pa yung bilang ng kaso. Naglulog tayo, okay naman yan para makabalik yung ekonomiya natin. Pero gradually lang ginagawa natin pagluluwag. Matatagalan pa tayong laban na to kasi sa NCR, naka 5,000 cases per day pa rin tayo. At maganda naman, may signs na positive na pababa na sa ibang lungsod sa NCR. And hopefully, may yung mga ibang lungsod, susunod na rin at magkakaroon na rin ng pagbaba. Pero kailangan pa rin natin magtulong-tulan kasi kahit itong mga lungsod na pababa na,
hindi naman permanent yan eh, hindi naman irreversible yan eh. Tsaka yung pamahalaan, naghahanda rin ng surge. So, ibig sabihin, anytime pwede talaga magka-outbreak, parang ganyan. Nasa NCR plus yung Kawit Cavite, pero nagkaroon tayo ng surge dyan, ng outbreak. Kaya maganda magtulungan tayo, sumunod tayo sa mga protocols para hindi natin para mapigilan natin itong pagtaas ng kaso at magsimula ng pababa at mas makaka-recover na tayo. Maraming salamat. All right, Doc. Maraming salamat po muli. Thank you very much, Doc. Salamat. Magandang hapon. All right. Okay, mga kaibigan, Dr. Guido David, ACTA Research Team, ang kausap ko ng Pulsong Pinoy. Maraming salamat kina Bon Samson ng Manila Bulletin, Lynn Batas. Magandang hapon po sa inyo, Sir Ben. Have a good health po and more power po sa inyong programa. Nati Abel Obispo, nati Insan Brian Lawrence Flores. Magandang hapon, Sir Ben. Ako po isa din biktima sa online lending apps. Ayan, naku, ang dami pong ano yan. Alright, mahaba po ito. Pero mamayang gabi po, alas 8 hanggang alas 10 sa ating programa. Pag-uusapan po natin ang problema ng mga biktima ng online lending. Maraming salamat po sa ating technical team, Francis Carl, Glenn Loterte, Ram Alonso, Engineer Dave Calapon. At siyempre po, ang ating researcher, si Lord Bry de la Cruz. Lord, magandang hapon and thank you very much. Kaibigan, today is Friday. Happy weekend to everybody. Ben Pipon here. And thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good afternoon, everybody. Ben Pipon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Pipon. Hanggang sa muli, mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozami, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino.